Ito yung mga koso. Sa oblo ng Pangasinan, di ba ng 5:30 maliwanag na. Dito 6:40 na yan. Malamig, madilim, sa parang uulan. Yan yung pagkakaiba nila. Kaya dito parang masarap matulog. Kaya ng 6 AM pa ako gising yun. Bakit talaga akong nagigising kasi alam mo sa mga tayo banana. Tapos edit tayo ng content. Marami tayong naiwan ng project. 7 o'clock na. Nagising na siya sayas para dito sa office ko manggugulo. AS? AS. Kahit pa paano nakakalahati na ako ng editing. Pero hindi pa yan matatapos kasi 21 seconds over 47 seconds. Medyo matagal pa yan. 7:18, nagising naman si Lu. O, diba? Double call. Sabi mo, more? More? Langing siya ng gis ng more. I-play ko sa Yesa kasi nagre-request ka ng more. Tignan nyo sa Yesa habang nagre-request. Gameplay. Madumi. Madumi. Mga tol, kamusta? Ang sarap ng aking dito. More. Great job. Good job. Great job. Good job. Tamang palengke muna kami ni Ice kasi kami naman talaga taga-palengke sa bahay. Sige. Ako sasakto na tempo ni Ice yung paborito niyang kakanin, no? Saka lagi yung bunot ng flower. May isa mga color na may color. Tapos gantong oras, 9:30 na. Naka-jacket pa ako kasi walang araw ngayon. Malamig. Kaya jacket muna tayo dito. Pero naka-boxer lang. Mga ulit. Welcome. To Airport. City of Baguio. Siyempre mga kosa, sobrang siga ako dito sa oblo namin sa Baguio. Kaya naglaban na ako ulit. Tapos nagpatulog ng bata. Dahil dyan, napatulog ko na si Lu. Balik naman ako sa pagtutupi. Ganun tayo kasiga dito sa oblo. Ako ang mayor dito sa oblo namin. May ulit na magtutupi ako habang tulog to si Lu. Di pa naman ako ganong pagod kaya sasampay naman tayo ulit ng bagong laba. Hello, kuya. Ano pa,